Limang tips sa pagtitipid ng pera sa Pasko para matulungan kang manatili sa badyet ngayong Kapaskuhan. Kung wala kang mahusay na pamamahala sa pananalapi, malaki ang tyansang mabaon ka sa utang hanggang bagong taon, o maubos ang iyong pinakatatabing ipon. It's official mga kabayan, ang Christmas countdown is on at kabilat kanan na. Kahit malayo pa ang Kapaskuhan, maraming mga tao na ang nagpaplano ng kanilang budget para sa mahabang holiday seasons. Kahit na alam natin na madami sa atin ang naapektuhan ng coronavirus pandemic, nawala ng trabaho, nagsara ng business, wala pa din makapipigil sa atin para mag-celebrate ng Christmas. Kung ikaw ay nag-aalala tungkol sa gastos ngayong Kapaskuhan, at hindi kaya ng bulsa mo na bumili ng mga regalo para sa pamilya, kaibigan, at mahal sa buhay. Ito ang pinaka-tip namin sa iyo, ang kasabihan na, it's the thoughts that counts. Again, it's the utots that counts. Ay thoughts pala, not utots. Yung maalala mo silang batiin, bigyan ng card ay sapat na. Huwag kang ma-pressure na dapat magbigay ka din ng regalo at gumastos. Sa huli, dapat isipin mo ang sarili mo. At kung ano ang magbibigay sa iyo ng peace of mind, at hindi insecurity, at pressure na wala kang pangregalo. Hindi magbabago ang tingin ng mga taong may pagmamahal sa iyo, at maiintindihan nila ang sitwasyon mo. Kaya chill ka lang kabayan, this too shall pass. Alam naman natin na tuwing holiday season, mas marami sa atin ang nakadepende sa ating mga credit card upang magbayad ng mga regalo. Ngunit kung walang mahusay na pamamahala sa pananalapi, ang ilan ay maaaring manatili sa utang hanggang sa bagong taon. Kaya mag-ingat ka, at maging wise sa paggamit ng iyong credit card. Sa katunayan, may mga data na nailathala na pagkatapos ng nakaraang Pasko, ay nagsiwalat na higit 34% ng mga nasa hustong gulang ang hindi makapagbayad ng kanilang mga utang sa credit card sa bagong taon. Gayunpaman, ang lahat ng ito ay maiiwasan kung sisimulan mong mag-isip kung paano mo tutustusan ang iyong Pasko. Ang pagpaplano, pagbabudget, at pag-oorganisa ay susi para maging stress-free, happy ang bulsa, at peaceful ang iyong holiday season. Madami sa atin ay nakaipon din during ng lockdown, na nagbigay daan para gumaan ang pagpaplano, at paggastos natin para sa selebrasyon ngayong nalalapit na Kapaskuhan. Welcome to the Wise Kabayan YouTube channel. Nandito kami para magbigay ng gabay at tips para mapabuti ang buhay mo. Kaya naman watch mo lang ang aming mga videos at matuto sa buhay at share mo din sa mga kapamilya at kaibigan mo para matuto din sila. Huwag kalimutang mag-subscribe kabayan. Salamat! Number 1. Mag-budget para sa isang masayang Pasko. Talaga namang number 1 sa listahan namin ang pagbabudget. Hindi mo kailangan maghigpit ng bulsa, dahil ang kailangan mo ay magplano ng maaga. Oo, alam namin na sobrang aga para magplano agad para sa Kapaskuhan, it's better early than being broke, diba? Anyway, ang ibig namin sabihin ay, kung magpaplano ka ngayon, makikita mo kung gaano kalaki ang maiipon mo sa darating na araw, at gaano kalaki ang kaya mong gastusin para sa mga regalo, pagkain, mga reunions, at iba pa. Alista mo lahat ng mga posibleng gastusin mo. At pangako mo sa sarili mo na mag-stick ka sa budget mo, at sa kaya mong bayaran ng hindi umuutang. Number 2. Huwag magmadali sa pamimili. Gaya nga ng payo naming sa number 1, mainam na magplano habang maaga pa, gaya ng pamimili ng regalo, mga pamasukang kong damit, at iba pa. Sumulat ng isang listahan ng mga kailangan mo ng mas maaga, at kung sino ang gusto mong bilihan ng regalo, at syempre mga ideya sa regalo para sa bawat tao. Huwag kang maging isang last-minute person, kung saan mag-shopping ka kung kailan isang linggo na lang Pasko na. Dapat mong iwasan ang ganyang galawan, bakit? Dahil alam naman natin ang law of supply and demand. Mas kaunti ang supply, malaki ang demand, at mas mahal ang presyo ng bilihin. Nakaka-stress ang biglaang pamimili at walang gustong mapunta sa ganitong sitwasyon, na nagbibigay ng mga random na regalo nang naiwan sa mga istante noong bisperas ng Pasko. Bago magpasko, madami ng sale at mga discount sa mga shopping store, kunin mo itong oportunidad para maka-discount sa mga pangregalo mo. Oh, diba nakasave ka pa? Number 3.
Magplano ng maaga para sa mga handaan o parties. Ikaw ba kabayan ang taga-host ng mga Christmas party sa iyong pamilya o mga kaibigan? Oh wow, ikaw na! Alam namin na hindi biro ang pag-host ng Christmas party dahil naman sobrang effort at gastos ang kailangan para dyan. Gusto namin na bigyan ka ng tips para hindi mawasak ang bulsa mo, at magastos mo lahat ng ipon mo, para lang mag-organize ng iyong Christmas party. Uulitin ulit namin, ang pagpaplano ng maaga ay talaga namang malaking tulong para mabadyet mo lahat ng gastusin mo. Simulan mo sa pag-iisip ng iyong mga ihahandang pagkain, maaari mo bang lutuin ito o bumili na lang sa mga online dahil sa dami ng homemade na pagkain ngayon, saan ka makakatipid? At gaano kadaming pagkain ba ang dapat mong ihanda? At pagdating naman sa decoration, maging creative, pwedeng ikaw naman ang gumawa niyan, madaming tutorial sa internet ngayon na pwede mong gayahin. O bumili ng decoration in advance habang sale at discounted pa yan. Pwede mo din naman gamitin ang mga decoration mo last year. At higit sa lahat ang magpapasaya naman sa selebrasyon ay ang pagsasama-sama ng mga kapamilya o kaibigan, so mas mainam na aliwin sila sa mga pamaskong laro na pwede mo nang planuhin ngayon na hindi kinakailangan gumastos pa. Number 4. Kung gagamit ng credit card, use it wisely. Alam naming na hindi lahat ay may credit card, okay lang yan. Pero ang tip number 3 ay para sa mga may credit card upang matulungan kayo kung paano gamitin ito wisely. Dahil alam naman natin na kaliwat kanan ang pagbili mo ng mga regalo, panghanda, at syempre magarang damit para sa kapaskuhan. Pwede mong gamitin ang iyong credit card, dahil ngayong holiday seasons, madaming promo din ang kaakibat pag gumamit ka ng credit card. Additional credit score na pwede mong gamitin para pambayad sa iba mo pang bilihin. The higher the credit score, the better. Pero kabayan, maging responsible sa paggamit ng iyong credit card, dahil hindi naman naming gusto na mabaon ka sa pagkakautang. Maging matalino sa kung ano ang kaya mong gastusin, at kung gaano katagal bago mo ito mabayaran. Huwag gumastos higit pa sa pera na meron ka. Number 5. Mag-ingat sa scam at fraud. Sa kasamaang palad, ang mga scam ay napakalaganap ngayong kapaskuhan, kumpara sa anumang araw ng taon. Dahil alam nila na siksik, laglig at umaapaw ang kasiyahan mo para mamili ng regalo at kung ano-ano pang pamasko. Gumagamit ang mga manloloko ng iba't ibang paraan upang linlangin ang mga tao sa pagbibigay ng pera, mga detalye ng bangko, at personal na impormasyon. Huwag mag-click sa mga kainahinalang link, tumanggi sa mga hindi inaasahang papremyo kapalit ang iyong personal na impormasyon, at palaging suriin ang mga review bago bumili online. Ito din ang panahon na madami mga hindi mo kilalang mga kamag-anak ang magpapakilala sa iyo na kamag-anak. The who is that? At syempre hindi mawawala ang mga nagpapanggap na humihingi ng tulong para sa mga mahihirap, kalakip ang puti nilang envelope, kung saan inaasahan nilang ilalagay mo ang pera na iyong tulong. Mga biglang deal na mare-receive mo sa iyong email or text message, at kung ano-ano pa, na too good to be true na promo at promises. Ang pagiging biktima ng pandaraya ay maaaring makapinsala sa iyong maingat na pagpaplano sa iyong budget at pera ngayong Pasko. Ay kapaskuhan ay celebration ng pag-ibig, kasiyahan, at pagkakaisa ng pamilya, kaya dapat maging mapayapa at masaya ito. At ang kakulangan sa pera ay hindi hadlang lalo na kung ikaw ay nagplano at nag-budget. Huwag ding hayaan na ang kapaskuhan ang maging dahilan ng pagkalunod mo sa utang, para lang magpasikat sa iyong kapamilya at kaibigan sa pamamagitan ng paglustay ng pera mo sa pagbili ng regalo at mga handa. Be wise, kabayan! Kung nagustuhan mo ang video na ito, share mo naman para makapagbigay kaalaman din sa iba. For more tips para ma-inspire ka sa buhay, makaahon sa kahirapan at makapag-ipon. Mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. Hanggang sa susunod ulit, salamat sa panunood ng video na ito. At kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutan na i-like, i-share at mag-subscribe.